Yan. Mga delulu, ito daw yung mga delusional. Oo. Ito yung kumbaga parang nag-iilusyon ka sa mga bagay na imposibleng mangyari. Oo, yan yung tipong, hala, tumitig siya sa akin siguro. Naakit siya. Ayan. Di mo alam, holdapper pala. Ay, nako. Pero hindi naman maiiwasan to, no? Lalo na para sa mga kabisyo natin na mga single. Yan. 'Di ba? At lalong-lalo na kung nakikinig ka sa mga content ko na nagbibigay ako ng mga signs na gusto ka rin niya. Oo, yung mga tipong, 3 signs na trip ka niya. Number 1, nilalike niya ang mga my day mo. Ayan. Hindi mo alam. Wala lang. Trip niya lang talagang i-like. Oo, liker. Kasi may mga gano'n naman talaga eh. May mga lurker tayong tinatawag sa social media. Yung wala namang emosyon sa mga pinagtata-type nila and all. Gusto lang nilang mag-like. Parang Konyo Bicolano. Ang hilig na nila-like nito yung mga naka-bikini. Ayan. Ayan. Hindi, natutunan ko to dun sa tropa ko. Belmar yung pangalan. Ay, nako, para mas maintindihan mo, kabisyo, itong pinagsasabi namin na ito. Ibibigay namin sa iyo ang sunod na 2 uri ng Tropang Delulu! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot mo muna, ito ang mga pa-main character. Ate Jessa? Oh, Gingging! Natulala ka na naman sa kagandahan ko. Tara na, halika na. Magsisimba na tayo. Tara. Ate Jessa, magsisimba tayo, diba? Kasasabi ko lang, diba? Oo. Bakit ganyan yung suot mo? Ang ikli-ikli. Pag nakita ka ni nanay niya, papagalitan ka nun. Tsaka diba, sabi ni nanay, magdamit ng naaayon sa lugar. Gingging, dapat aura kahit saan. Tsaka isa pa, mapasimbahan, park, ukayan, palengke, mall. Dapat aurahan talaga dapat yung datingan kasi hello, madidisappoint ko yung mga lalaki kapag nakita nila akong nakadress down. Ganun ba yun, Ate Jessa? Yes. Pansin mo ba, Gingging, kapag lumalabas tayo, lahat ng tao, lalaki, babae, tomboy, bakla, lahat nakatingin sa akin. Kasi gandang-ganda sila sa akin sa mga aurahan ko. Saan banda, ate? Bastos ka. Nakatingin sila sa'yo dahil umiinit yung ulo nila? Naririnig ko kaya kulang na lang duraan ka. Sabi pa nila, papansin ka daw masyado, pampam. Alam mo, Gingging, inggit lang sila. Tsaka ikaw na bata ka, masyado kang madaldal. Dinuraan! Ang pandudura, ito yung pinaka-legit na yung pikon na pikon ka na, yung natatamaan ka na kasi may nagpaintindi sa'yo na isa kang delulu. Ay, nako. Pero nakakatuwa tong si Gingging Ang mga bata kasi sa totoo lang diba? Prank ka talaga silang magsalita. Oo, hindi yan nagsisinungaling. Kaya kapag may batang nagsabi sa'yo na hindi ka naman maganda, hindi sila delulu. Totoo lang totoo talaga. Yan. Pero kung hindi mo matanggap, ayan, duraan mo. Pero mabalik tayo dito sa item na ito, no? May mga tao talaga na pa-main character. Isa rin tong konsepto na pinauso ng mga Gen Z. Kapag daw pa-main character ka, feeling mo, nasa yung spotlight. Bida ka lagi. Oo, umiikot ang mundo sa'yo. Yan. Well, in fact, hindi naman talaga. Wala naman silang paki talaga. Pilingera. Anyway, that's number 1. Puro naman tayo sa last but not least, number 2. Pangadua. Ito ang mga Marites. Uy, Robin Shena! Sit-sit na sit-set. Jessa, ano na naman? Tanghaling tapat, mukhang may hot issue ka na naman dyan, Malamang, hindi ka na nasanay. Kontrabida. Eto na nga. Anyari? Yung anak ni Aling Puring, si Sheila Marie. Sheila Marie Pangantihon? Anong meron na naman kay Sheila Marie? Naku, may kababalaghang ginagawa tuwing gabi. Paano ba naman? Lagi ko yan nakikita gabi nang umaalis. At iba-ibang sasakyan ang naghahatid sundo. Diyos ko! Gawain ba yan ng matinong babae? Kaya naku, dapat iwas-iwas
umiwas tayo kay Sheila Marie. Ay nako, Jessa naman. Pati ba naman si Sheila Marie? Yun yung suki sa radio business mo, di ba? Wala na kang balat yung kakabili sa'yo. Sa'yo yung nakikita ko lagi. Tsaka isa pa, naku, feeling ko kinukonsintihan ng nanay, kaya ganyan. Girl, si Sheila Marie ay nagtatrabaho ng panggabi kasi isa siyang call center agent. Ang ganda ng script mo. At isa pa, nagbubuk siya ng kotse papunta sa trabaho niya. Kaya malamang, iba-iba talaga sasakyan ng susundo sa kanya. Palibasa, wala kang pera wala ka pambuk. Naglalakad. Parang tayo to, naglalakad istasyon hanggang sa tinitira. Alam mo, Jessa, 2024 na, kaya tigilan mo na yung paninira mo sa kapwa mo. No, KJ mo naman. Ayan. Pero ito legit to. Usually ang mga delulo talaga, mga marites din to. Ayan. Kasi delulo, mga delusional, gumagawa sila ng mga hindi makatotohanang kwento. Tuto, para lang magkaroon ng saya yung buhay nila. Gagawa sila ng chismis sa iba. Oo, ini-exaggerate nila, romanticize nila yung mga bagay-bagay. Tuto, nakakatawa si Jessa, no? Hindi pa naranasan mag-book nito. Kasi nga, naglalakad mula opisina hanggang bahay nila. Ayan. Anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mo ipa-shoutout ang kakilala mong delulu. Ayan. Shoutout natin yan. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Nako, quick shoutout lang ako sa mga nakikinig sa atin sa Love Radio Daet, sa mga palengke, sa mga ukayan, sa mga tricycle. Nako, hello sa Boss dyan. Ayan, happy listening po sa inyong lahat. O siya, Kabisyo, mga kasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Ragon Broski, like super legit and all, Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena! Sasakyan si